Ang luma, pero ito na lang, sayang pa kasi ito kaysa tapon. Mga kanin, lagyan na lang po natin sa non-stone. Tapos susunod na natin ang pintuan. Kanina nakaputo lang tayo ng 40, saka natin iikutan ng listo sa kabilang pilit.
mga kaning, lalagyan natin ng lock dito sa ano, siwa na yung lalagay natin. Ito mga kaning, kakabit na po natin yung dito. Yan natin. Ikot mo rin kung saan mo pwede yung gagawin ito yun. Yan po mga kaning, natapos na po natin yung aking ginawang DIY dressing cabinet. Yan. Ito po yung kanyang loob. Yan. Yan po ang kanyang loob. Yan ang dressing cabinet. Tapos ito po yung mini table. Luma po siya, ginawa ko na siyang paraan, pinutol-putol, tapos duktong para mapakinabangan pa. Tapos ito yung lagyan ng librong maliliit. Yan. Siyempre ito yung tulugan ng aking anak, yung floating bed niya. Yan, palutang yan. Ito lang ang pinakapaan niya, ito yung hagdan yan. Lagyan ng kanyang computer. Abangan nyo po mga kaaning sa aking next video kung paano natin pinturahan yan at anong pintura na ang ating gagamitin sa ganyang klaseng plywood. Yan, abangan nyo po yan sa aking susunod na video. Maraming salamat. Thank you. Yan po mga kaaning, natapos na po natin ang ating dressing cabinet. At maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga videos. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please naman po, pa-like and subscribe. At huwag kalimutan, laging pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat! Thank you!